Ayun guys, home service kami ngayon ng dimating tsaka basic sanitary ng Golden Retriever. So andito na po kami sa Welcome Alcala, Pangasinan. Ayun oh, yung arko ng Alcala, Pangasinan. Ayan. Dimating kami tsaka basic sanitary ng Golden Retriever. So ayan, panibagong client na naman po ito. Panibagong araw sa amin. Ayun, tara, samahan nyo po kami sa aming pagdidimat ng Golden Retriever. Ayun. Ma'am Martin. Ma'am Maris po pala. Si Hachiko, naliligo na. Batinlow. After po namin paliguan tong aso na to, papamagain po namin siya. Ano, gusto niya maligo. Laki-laki. Laki-laki ng asong to. Ayan, si bayo ko kasama ko dito. Bali, sa ano po ito, Bautista. Sa may Palisok. Yun, ngayon naman, shampooin na po siya. Ngayon po, ma'am. Pangalawang pagsasabon na po sa kanya. Ayan. Sinampo na po namin siya kanina, pero kulang pa po yun. Ito na po yung second shampoo na. Pag-shampoo sa kanya. Para talagang dikit na dikit yung yung bango ng shampoo, tsaka kung ano man yung marumi sa kanyang katawan, maalis talaga siya. Ayan, yung mga dumikit-dikit. Ayan po. Yun, after bath and blow naman po kami ngayon, ma'am. Ayan, para mamaga po siya at hindi po siya mabaho. After po nito, basic sanitary na po kami. Oh, bakit? Nyo, kung gaano kalaki yan. Si Hachiko. Sulit to. Ayan guys. Oh. Laki niyan. Ayun, ma'am. Next naman po, dimating. Ayan. Alis po tayo ng mga buhol-buhol muna niya sa ilalim. Ayun, start na po namin. Ayan, dimating na po yung ginagawa ng kasama ko. Yan ang laki nito. Hachiko. Yan o, yung naalis ko yung buhok. Hanggang isang oras po ito na dimating. Yan o. Mga naalis namin bowl, ma'am, matatagdagan pa po yan hanggang mamaya. Yan siya. Naalis namin plastic, ay ano niya mo, balahibo niya, ma'am. Malapit na po mag-isang plastic. Yan po yung mga exit na hair na naalis namin sa kanya. Ayun, nagagalit na ho siya, oh. Si Hachiko. Yun mo, kung gaano kadami pa rin yung naalis namin exist na hair niya. Sa labas. Ayan o. Tuloy-tuloy lang po ito na pag-ano namin. Ito po yung kagandahan ng dimating. Hindi po sila nagkakaroon ng buhol-buhol. Hachiko. Hachiko. Bukas sa kabila. Hindi pwede ikaw ang masunod, boy. Hindi, papakain ko sa iyong hands ko. Makulit ka. Sino lang? Ito pa rin naalis. Yan, sa pag-dimat, dahan-dahan lang po para hindi mo masugat ng aso. Ganyan na yung aking ginagawa. Ganyan na yung natulog ata. Ito boy. Huwag ka matakot.
Kahit malaki yan, pakita mo mas malaki ka. Matakot kasi hindi naman ito nangangagat eh. Bihira lang sa mga golden retrievers ang nangangagat. Kaso nga lang, medyo nakakatakot po talaga, scary. Wala na akong malaki. Kagaya nitong dinidigat ko ngayon. Laki nito sa personal. Kung sa mga client ko ba dyan na nakakita na sa alagang golden retriever ko kay Briggs, mas malaki po ito. Malaki na si Briggs pero mas malaki po ito. Saka maganda ko. Ipot ka, baka kainin yung paltak pa naman. Ayan o, naalis ko. Diba? Ayun. After dimating naman po, toothbrush naman po siya ngayon. Ang gamit po natin ay pang-aso po talaga. Yun o, Pit toothpaste. Beef flavor po siya. Safety for dog. Kung gagamit ng Colgate, hindi po pwede yun. Ayan po ma'am, next na po, tututbrushin ko na po si Hachiko ng ano po, Basilok Bautista, Pangasinan. Ayan. Kasama mo na, baka nahinga. Kasama mo na. Ayan, sarap po. Sa pagtutubrush, dahan-dahan lang po. Mga gilagid po nila. Kailangan tayo ng po. So, ayan, tatat ko po na yung aking video para hindi po siya masyadong mahaba. Ayan. Yun, next naman, air cleaning po tayo. Kanina po pinaliguan na rin po namin yan. Talagang nilinisan po namin yung kanyang ng kanyang tainga. Ngayon naman po, magsi-second ano po tayo, second diskarte para talagang malinis na malinis yung kanyang tainga. Gamit tayo ng wipes. Kaso nga lang, medyo mahirap pong pagtatanggal sa pag-ano sa kanya dahil malikot si hati ko. Halos wala na rin makuhang dumi sa kanya dahil sa pagpapaligo namin kanina. Habang pinaliliguan na namin, sinasabay ko na rin yung paglilinis ng kanyang ear. Kaya halos kunti na lang po yung nakukuha kong dumi. Po kasi pag di na palang alagaan ng kanilang tainga, doon po nagkakaroon din ng infection minsan sa tenga ng mga aso nyo. Kaya importante po ito sa basic sanitary po na ginagawa namin. Ayan. Tapos wala na akong maalis. Yan o, mamo. Mga naalis pa sa kanya. Yun, ngayon naman paglilinis ng paws na po. Yan. Dito kasi yung mabaho. Yan. Yan. Tapos parang hindi sila nadudulas. Pero ang purpose po nito, para naalis po yung mabaho dito. Kasi pag nalilinisan po itong ilalim ng paws nila, dito po yung ano, may amoy. Kasama po yan sa basic sanitary natin guys. Paglilinis ng paws. Laki na golden nito, sobra. Sulit.
Lagay lang po tayo ng pause sa kanyang puso for safety lang po natin kasi medyo nagagalit na po siya kanina. Pero aalisin ko rin naman po ito dahil pagtapos nito. Nangangagat na po siya kasi kanina. For safety na rin po namin gumot. Pero hindi po siya nasasaktan sa busana. After naman po, ito, aalisin po namin yan. Naginisan yung kanyang 4 na paws. Yun, alis na. Alis na po yung kanyang busana. Ano ba sa nila? Yan. Naglilinis naman ng bolts niya. Yan, ang dami na kami naalis. Oh. Yung sa magpitan niya kanina. Malinis na yung kanyang paws. Malinis na rin yung kanyang itich. Lalim. Nilinisan na po namin yung kanyang balls. Ayan, malinis na po yan. Pati yung lapasan ng tae niya. Ayan, wala na po yan. Malinis na po yan. Pakita natin. Malinis na po yung labasan ng tae dito. Yan, di lang natin mapakita. Malikot kasi si Hachiko. Ayan, ayaw niya ng Pero malinis na po yan hanggang sa ilalim. Ayan, balik kami sa dimating. Yun. Balik ulit sa dimating. Para maalis ulit ko yung mga konti na to. Exist na hair niya. Yan o, marami pa kaming naalis sa kanya. Oh, ati ko. Galit jar. Hachiko! Malapit na! Ayun, malapit-lapit na rin kami matapos, guys. Halos wala na rin itong excess na yun. Yung mga kaunting bowl niya, naalis na rin. Yan, patangit na rin. Ayun, Golden Retriever po tayo. Giant po ito. Laki. Ayan o. Nag-full dimating po tayo sa kanya.